Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung bagong warrior member ko na si Hero J. Guarin. At sa mga nag-renew ng badge na sina Shinshin, Criselda Buranday, at kay Arian Diente. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng magkapatid na sina Tantan at Kuya Remy. Taong 1998, Zaraga, Iloilo. Itong mga panahong ito, merong katulong sina Tantan at Kuya Remy na nagpaalam sa mga magulang nila na uuwi ng Iloilo. Namatay kasi ang nanay niya. Mga 4 o 5 araw lang siyang mawawala. Wala rin namang pasok sina Tantan at Kuya Remy nun, kaya hindi nila kailangan ng mag-aasikaso sa kanila. At nga pala, si Tantan nasa edad 14 anyos. Si Kuya Remy naman, nasa edad 16. At kung tawagin nila yung katulong nila, Nanay Alay. Ito kasi ang nagpalaki sa kanila. At alagang-alaga sila nito. Siya din ang tumatayong pangalawang nanay nilang magkapatid. Nung narinig nilang dalawa na uuwi yung Nanay Alay nila sa probinsya nito, naisipan nila na bakit hindi sila sumama? Total bakasyon naman. At saka gusto nilang pumunta doon para makita yung lugar ng Nanay Alay nila. Nagpaalam sila sa kanilang mga magulang. Pumayag naman yung mga yon. Tiwala din naman kasi sila kay Nanay Alay. Ang kaso lang, parang ayaw pumayag ni Nanay Alay nun. Ang sabi niya pa, delikado sa lugar nila. Lalo pa mga taga Maynila yung kasama niya. Masyadong mainit ang mga mata ng taga sa kanila kapag nalalamang mga taga Maynila yung mga bakasyonista. Ayaw niyang malagay sa alanganin yung dalawa. Kahit anong paliwanag ni Nanay Alay sa mga alaga niya, makukulit talaga ang mga ito. Todo kung lambingin siya. Yung mga magulang naman ng dalawa, hinahayaang magdesisyon si Nanay Alay. Hanggang sa napilit nga nila itong isama sila. Dapat sana magbabarko lang si Nanay Alay nun. Pero dahil kasama yung mga alaga niya, nag-eroplano sila. Sagot lahat ng mga amo niya. Nung nasa Iloilo na sila, ang sabi ni Nanay Alay sa mga alaga niya, magiging matagal pa ang biyahe nila. Huwag nilang iisipin na mabilis ang biyahe. Dahil yung bayan nila Nanay Alay nun, nasa pinakadulu-duluhan pa ng Zaraga. Tapos kapag nakarating na sila sa dulo, maglalakad naman sila hanggang makarating sa bayan nila. Kasi liblib pa sa liblib yung tinitirahan ng pamilya niya. Yung mga sulat nga na pinapadala niya, halos abutin pa ng kalahating buwan bago dumating sa kanila. Ganun yun kalayo. Mas lalo tuloy na excite yung magkapatid sa narinig nila. Kasi adventure yun eh. Sinundo sila ng kapatid ni Nanay Alay gamit ang isang owner. Hiniram pa nila yon sa barangay nila. Tapos yung driver, opisyal din sa barangay. Habang nasa biyahe sila, naririnig nung magkapatid na nag-uusap si Nanay Alay at yung kapatid nito. Kaso lang, hindi nila maintindihan eh. Bisaya kasi yung usapan. Nagtanong na si Kuya Remy kay Nanay Alay kung ano bang pinag-uusapan nila. Ang sabi niya, "Nanay,
Ano po bang pinag-uusapan nyo? Tagalog na lang para maintindihan namin. Biglang kumunot yung noo ng kapatid ni Nanay Alay at tumalikod yon sa kanila. Ang sabi na lang ni Nanay Alay, may mga binibilin sa kanya yung kapatid niya. Yung mga dapat nilang gawin at mga hindi dapat. Unang-unang sinabi ni Nanay Alay sa kanila, pag nakadating na sila sa bayan nila, wag na wag silang makikipagtitigan ng matagal sa kahit kaninong tao doon. Maliban na lang sa mga kamag-anak niya. Kapag meron namang bumangga, tumapik, o maski kumalabit man lang sa kanila, sabihin kaagad, wag silang matatakot. At ang pinakahuli, kahit anong ialok na pagkain sa kanila, wag na wag nilang tatanggapin. Kakain lang sila kapag si Nanay Alay mismo ang nagbigay. Maski kamag-anak niya, kapag binigyan sila ng pagkain, wag nilang tatanggapin. Nagtataka naman yung magkapatid kung bakit ganun kahigpit. Ano bang meron? Tinanong na ni Kuya Remy si Nanay Alay kung bakit ang dami namang bilin. Ang sagot nito sa kanya, hindi kayo maniniwala kung sasabihin ko sa inyo ang dahilan. Pero sasabihin ko na rin. Yung lugar kasi kung saan kami nakatira, napapaligiran ng mga barang, mangkukulam, manlalason, at ang pinaka-iniiwasan nilang lahat ay yung mga aswang. Gawa ng yung 3 unang nabanggit, mapapakiusapan pa. Pero yung mga aswang, hindi. Kapag dayo ka sa isang lugar, kahit sino pa yang kamag-anak mo, huwag kang umasang wala yang mararamdamang paramdam mula sa kanila. Pasalamat ka na lang kung kakilala nila yung aswang. Anong naging reaksyon ng magkapatid? Pinagtawanan nila si Nanay Alay. Ang sagot pa ni Tantan, nanay naman aswang? Di ba sa mga palabas lang yun? Biglang lumingon yung kapatid ni Nanay Alay na nakaupo sa harap ng owner. Ang sabi nun sa kanila, yan ang hirap sa inyong mga taga-Maynila Hindi nyo pa kasi nakikita kaya hindi kayo naniniwala. Pagdating doon malalaman nyo. Basta sinabi ko na sa inyo yung mga gagawin nyo walang sisihan. Ganon pa rin yung reaksyon ng magkapatid. Natatawa sila. Matapos ang ilang oras na biyahe, nakarating na sila sa lugar nila Nanay Alay. Literal na halos puro puno, talahiban, mga malalaking bato, ganyan yung mga nakikita nila. Tapos yung mga bahay, panay kubo. Tapos magkakalayo yung distansya. Bawal na yung owner sa loob Maglalakad kasi sila sa makipot na daan. Hindi kasya doon yung sasakyan. Enjoy na enjoy silang magkapatid nun. Kasi first time nilang makapunta sa ganong lugar. Ang ligalig pa nila nun. Takbo dito, takbo doon. Noong una, hindi sila sinasaway nung magkapatid. Pero nung may nilampasan silang ilog, ang sabi ng kapatid ni Nanay Alay, umayos na kayo. Maglakad kayo ng maayos. Sumunod naman sila dito.
Mga bandang 4:00 na yon ng hapon. Medyo papadilim na. Habang naglalakad sila papunta sa bahay nila Nanay Alay, marami na silang mga nadadaanang bahay. Mga kubo pa rin naman pero halos magkakadikit na ito. Tapos yung mga tao doon, akala mo unang beses lang nakakita ng tiga Maynila. Kasi talagang sinusundan sila ng tingin. Yung iba nga, lumalabas pa ng bahay para lang matingnan sila. Habang abala silang magkakapatid magtititingin sa paligid, bigla na lang huminto yung kapatid ni Nanay Alay. Gawa ng may humarang dito na isang matandang babae. Kubadong-kubado na yon. At sa itsura niya, hindi na niya kayang maglakad. Nakatayo yun sa gitna ng dinadaanan nila habang nakaangat ang ulo. Tanong ng kapatid ni Nanay Alay dito, ano ho yun, Manang? Dadaan ho ba kayo? Sige ho, alalayan ko na kayo. Umiling-iling lang yung matandang babae. Tapos tumingin siya sa likod ng kapatid ni Nanay Alay. Tinitigan niya si Tantan at Kuya Remy. Bumalik ito ng tingin sa kapatid ni Nanay Alay at pinayuko niya yun. Merong binubulong yung matandang babae sa kanya. Matapos yan, naglakad na ito papalampas sa kanila habang patuloy na tumititig sa magkapatid. Yung kukuba-kuba at mukhang hirap na matanda, biglang tumayo ng tuwid. Binuhat yung tungkod niya at lumampas ito sa kanila na matikas. Imbis na matakot yung magkapatid, tuwang-tuwa pa sila sa nakita nila. Kahit sino naman, di ba? Yung matandang uugod-ugod, biglang lumakas sa paningin ninyo. Ang galing nga naman. Pero ang hindi nila alam, minamarkahan na pala sila nito. Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad. Yung magkapatid nag-uusap pa rin. Pero Bisaya ulit. Kaya wala silang naiintindihan. Pansin ni Kuya Remy na panay ang turo ng kapatid ni Nanay Alay sa kanila. Tapos pawis na pawis ito na parang nininerbyos. Silang magkapatid naman, walang kaide-ideya sa kahaharapin nilang trahedya. Makalipas ang ilang minutong paglalakad, nakarating na sila sa bahay nila Nanay Alay. Maliit lang ito, kaya yung lamay ginaganap sa labas ng bahay. Ang sabi sa kanila ni Nanay Alay, pumasok na kaagad sila sa loob. May isang kwarto doon sa bandang gilid. Doon sila pumuesto. Pagpasok nilang magkapatid doon sa kwarto, nakita nilang walang bintana yon. Kulob, tapos mainit. Lumabas si Kuya Remy para sabihin kay Nanay Alay na hindi sila makakatulog sa mainit. Baka pwedeng sa kabilang kwarto na lang sila, yung may bintana. Ang sabi ni Nanay Alay sa kanila, huwag silang matulog sa kwarto na may bintana. Tiisin na lang muna nila yung init, tsaka niya ipapaliwanag. Pero makulit itong magkapatid tapos ang arte pa. Nilalambing na naman nila si Nanay Alay para maawa ito sa kanila. Narinig ng kapatid ni Nanay Alay yung arte ng magkapatid.
Napiko na yun sa kanila. Kaya pasigaw itong nagsalita ng, "Bayaan mo na nga yung mga yan. Ang titigas ng ulo. Sige na, hayaan mo na matulog doon." Natakot na yung magkapatid. Pero wala eh. Dala ng kaartehan nila. Doon na sila pinatulog sa kwarto na may 2 malaking bintana. Pinakain lang sila saglit ni Nanay Alay. Tapos ang sabi matulog na sila. Pero isarado nila yung bintana at iangkla nila yung kandado nun. Si Nanay Alay kasi hindi matutulog eh. Maraming tao sa kanila nung gabing yon. Kakausapin na muna niya lahat. Magkatabi sila sa maliit na papag nun. Masikip tapos mainit talaga eh. Walang hangin na pumapasok. Hindi na natiis ni Kuya Remy. Ang sabi niya kay Tantan, "Tan, buksan mo na nga yung bintana. Ang init eh. Dapat kasi naligo muna tayo bago matulog. Buksan mo na. Kinakati na ako, ang dami ko ng pawis oh." Bilang nakadikit lang naman yung bintana sa kama nila, inabot lang yun ni Tantan para buksan. Ayan na. Pumasok na yung malamig na hangin. Presko na. Medyo aantok-antok na silang magkapatid nun. Naririnig lang nila yung mahinang usapan ng mga tao sa labas. Hanggang sa makatulog na sila. Maya-maya pa, naalimpungatan itong si Kuya Remy. Naiihi siya eh. Umupo muna siya sa kama. Aantok-antok pa kasi. Nung tumayo na siya sa kama, may kumaskas sa likuran niya. Gumuhit yun. Mula batok niya papunta sa likod. Napakahapdi. Napasigaw si Kuya Remy. Ang sabi niya, "Ah! Aray! Ano yun?" Pagtingin niya sa likod niya, may nakita siyang muka ng isang taong kulukulubot. Nanlilisik ang matang nakatitig sa kanya. Nakalabas ang dila. At tumatama ang dila na yon sa bibig ni Tantan. Yung daliri nito nakaturo sa kanya. Napakahaba ng kuko nun. Tapos nakabuka ang bunganga. Habang rinig na rinig ni Kuya Remy yung tunog na para ba itong hinihika. Yung tunog na, sunod-sunod yun na para siyang merong sinisipsip. Sa sobrang takot, sumabog na yung pantog ni Kuya Remy at naihina siya sa mismong pwesto niya. Sigaw siya ng sigaw ng, "Nanay Alay! Nanay Alay!" Pagpasok ni Nanay Alay sa kwarto, nagkatitigan pa sila nung nilalang na nasa bintana. Biglang sigaw si Nanay Alay ng, "Ina mo, Bik-Bik! Alaga ko yan! Ina kang hayop ka! Lumayas ka dyan!" Kitang-kita ni Kuya Remy na biglang sumoli yung dila nun papasok sa bunganga niya. Tumayo pa ito sa bintana at tinitigan ng muka sa muka si Kuya Remy. Tumawa lang yun at tumalon papalabas ng bahay. Natataranta si Nanay Alay na lumapit sa kanilang magkapatid. Hinawak-hawakan sila nito sa lahat ng parte ng katawan nila. Ang sabi ni Nanay Alay, "Anong ginawa sa'yo? May hinawakan ba? May pinahid ba?" Sagot ni Kuya Remy habang umiiyak, "Wala po, Nanay Alay. Pero yung tila niya na kay Tantan kanina eh."
Napamura na naman si Nanay Alay, sabay hawak kay Tantan. Pagkapapalang nito sa bunganga ni Tantan, ramdam niya na punong-puno yun ng laway. Takbo kaagad si Nanay Alay sa kapatid niya. Sinabi niya yung nangyari. May kinuha lang na kung ano yon sa likod ng bahay nila, tapos pinahid niya sa mukha ni Tantan. Natatakot na si Kuya Remy kasi kahit anong gawin nila kay Tantan, hindi yun nagigising. Ang sabi ng kapatid ni Nanay Alay, nalagyan ng lason yung mukha ni Tantan, kaya hindi yun magigising. Kailangan puntahan nila yung gumawa nun para siya mismo ang gagamot. Tanong nito kay Nanay Alay, "Nakita mo ba kung sino yung gumawa nito?" Sagot ni Nanay Alay, "Si Bikbik, yung kababata ko." Yun ding gabing yun, sinugod nila yung bahay ni Bikbik. Hindi na nga lang nakasama si Kuya Remy. Gawa ng walang titingin kay Tantan eh. Naiwan siya doon, kasama ng ilang kamag-anak ni Nanay Alay. Pansin ni Kuya Remy sa mga kamag-anak ni Nanay Alay. Parang normal na normal lang yung ganong pangyayari sa kanila. Kasi bakas sa mga mukha nila na wala silang takot sa nangyari. Makalipas ang halos 1 oras, bumalik sila Nanay Alay kasama si Bikbik. Paglingon pa lang ni Kuya Remy kay Bikbik, ibang-iba na kaagad ang naramdaman niya. Purong-purong takot at alam niyang nalalagay siya sa panganib. Ganon yung pakiramdam niya nung lumingon si Bikbik sa kanya. Ang itsura ni Bikbik, batang-bata pa kumpara sa muka ni Nanay Alay. Ang sabi ni Nanay Alay, kababata niya yon, di ba? Pero napakabata ng itsura nun. Kakaiba din ang kulay ng mata ni Bikbik. Dahil madilim, umaangat ang tingkad ng kulay ng mata ni Bikbik. Kulay dilaw na may halong itim. Basta, iba yung kulay. Nakita niya ng harapan eh. Nagkatinginan sila ng mata sa mata. Pero hindi kayang titigan ng matagal yon ni Kuya Remy. Pakiramdam niya, kumakalas yung kaluluwa niya sa katawan. Lumapit kaagad si Bikbik kay Tantan. Tapos meron itong mga inuusal-usal. Panayang pagpag at ihip niya sa katawan ni Tantan. Ayon kay Kuya Remy, bukod sa napakabaho ng hininga ni Bikbik, yung alingasaw din ng katawan nito mabaho. Amoy usok na amoy basang tuta. Basta, iba yung amoy. Hindi siya putok, baktol, o kung anumang pamilyar sa ating amoy. Basta kakaiba siya. Matapos ang ginawang ritual ni Bikbik, tinapik niya ng 3 ulit yung balikat ni Tantan. Ang sabi niya, hindi magigising si Tantan hanggat nasa malapit siya. Kaya uuwi na siya. Bago siya lumabas ng bahay, tumitig pa yon kay Kuya Remy at nagsalita siya para sa lahat ng, "Huwag niyong palalabasin ang bahay to. Minaman-mana na to ni Gudo. Baka mamatay to, Alay. Ingatan mo." Matapos niyang magsalita, umalis na siya. Yung takot na iniwan niya kay Kuya Remy, hanggang ngayon dala-dala pa rin niya. Inobserbahan nila si Tantan kung ano ang mangyayari. Awa naman ng Diyos,
Nagising ito nang walang kaide-ideya sa lahat ng nangyari sa kanya. Ayun, niyakap siya ni Kuya Remy. Nagtataka pa nga si Tantan kung bakit siya niyayakap ng kapatid niya eh. Matapos ang gabing yon, gusto na kaagad umuwi nung dalawa. Eh hindi pwede. Kasi nga, umuwi si Nanay Alay para sa lamay hanggang libing ng nanay niya. At saka, marami pa siyang mga kamag-anak ang pupunta sa kanila. Kailangan niyang makita at makausap yung mga yon. Kaya tatagal pa sila ng mga 3 o 4 na araw dito. Pero sa mga paparating na araw, marami pa silang makikita, malalaman, at makakaengkwentro na iba't ibang nilalang. Kaya abangan ninyo ang susunod na parte nitong kwento nating Walang Sisihan. Okay, hindi na muna ako magbibigay ng opinyon sa kwento, no? Kasi may susunod pa to. Mas grabe yun, marami silang makikita. May makikita silang engkanto, nuno, may tiyanak pa nga eh. Basta abangan ninyo. Kasi may isang kamag-anak itong si Nanay Alay na ipapasyal sila sa buong lugar na yon. Kaya hintayin na lang natin. Sana matapos na kaagad ni Kuya Remy tapos ma-email niya na kaagad sa akin. Kasi medyo masakit tong kwento na to para sa kanya. Kaya pahintay na lang. Yun lang. Salamat. Kakainin natin.